hold on. Little fire. Oh, burning up. Oh, burning up. Yeah. Aba, nagtitinda mo na ng serbesa. Oh, normal. You look serious, man. Sometimes I run. Sometimes I hide. Akala ko yung nakabilo ka na sa mga yun. Dito na lang tayo. Uwi na tayo. Ano sabihin nila tattoo? Tourist ka. You look in your outfit? You're tourist. Ayan, nakita your brother from another mother. Your color's like me, but you know, you're so tutong. Okay, man. Yeah, man. Bam. You're tutong, and I'm nog. Ba, hindi naman kaya siya nga ang inano ko doon. Sabi ko siya nga ang tutong eh. Siya ang ano.